So yun, what's up mga kabsat? Welcome back to my YouTube channel. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe at huwag kalimutan mag-iwan ng like or comment guys pagkatapos ng video na to. So yun nga guys, maraming salamat nga pala dahil naka 3,000 subscriber na po tayo sa YouTube. Dito sa YouTube. So yun guys, nandito ako sa bukid. Bali titignan ko yung baboy natin. Bali nasakwa na siya. Nasa 5 months na siya. Bali papaabot namin siya ng guys ng 7 months bago namin pasampahan. Pagka 6 months daw guys pwede nang pagbuntis, pwede nang pasampahan, pero papaabot namin ng 7 months para maging mature siya. Tapos may dala din ako dito ng guys, abono. Kasi yung tanim nating abono dyan sa guys ay tanim nating gulay, hindi pa natin nabonohan kasi busy tayo, medyo matagal siyang lumaki. Kaya bigyan ko siya ng ito urea guys, urea. Tapos baka linisan na rin natin kung medyo madamo na. Bali 14 days na guys, nung 14 days na siya mula nung tinanim ko. Hindi ko siya nabalikan kasi busy tayo sa trabaho. Pero guys, nandito na ako sa sa kulungan ng baboy. Bali titignan ko lang siya guys. Bali kumain na to. Ito na siya. Malaki na din siya. Kaya guys, tignan natin yung tanim natin. Bali nagbota pala ako guys kasi dito maambon. Basa-basa yung mga daanan. Guys, ito na siya, medyo matumal siya. Matumal lumaki. Pero mayroon din pinagbago, lumaki din ng konti. Ito. Yan. Ayan oh. Pangit na magkatubo. Mga sili. Ito mga talong okay naman oh. Okay naman siya. Talong. So yung madamo na siya. Balilinisan lang natin ng konti guys para hindi sayang yung abono natin. Kasi pagka inabonohan natin ito, tapos maraming damo, nakikinabang pati yung mga damo. Tapos yung mga sayote natin guys, ito no, malaki na yung tubo. Ayan. Kung napanood nyo yung last vlog ko guys, ito yun, wala pang tubo ito noon. Ito lang medyo patay na to. Malaki na kasi nung tinanim ko ito. So nga guys, linisan ko lang muna ng konti. Iwan ko muna ito dito. Wali tanggalin ko lang yung guys, yung ilang lang damo dito sa paligid niya pag ko abonohan. Ayan. Basta malinisan lang ng konti guys. Tapos dito sa talong, ito lang sa paligid niya bago kabunukan para mabilis na siya lumaki. Itong mga sili ang medyo pangit yung pagkatubo. Medyo lang. Dodoblein ko na lang sa susunod basta maabonohan ko lang siya. Itong mga sili ang wala. Pangit. Oh, tingnan nyo itong sili oh. Dapat nung first week pa lang nung naitanim ito, anuhan na siya, nabonohan na. Itong mga talong okay naman sila oh. Oh, medyo madamo lang. Bawasan ko lang guys, tapos abonohan ko na siya.
So yun guys, bali nalinisan ko lang, bali sa malapit sa puno niya lang ang nilinisan ko. Tapos ngayon mag-abono na ako guys. Ito palang abono ko, konti-konti lang kasi baka masunog. Ito lang sa paligid niya. Lalo na itong mga sili. Sigurado makikinabang itong mga mga damo. Medyo ilayo lang natin sa puno niya guys kasi baka masunog. Ayan po, anak naman tayo. Sa susunod na araw guys, ilinisan ko na lang ito mabuti. And then dyan yung baby ko. Oh, hi ka na anak. Hi ka na. Hi ka na. Ano yan? Ha? Ano Abono. Abono para mabilis lumaki. Nakasunod guys. Nandiyan mo na madami? Opo, para mabilis lumaki. Huwag mo mahawakan to Ano to? Huwag mo yung hawakan kasi abono yan. Makati yan. Sabi ko sa'yo Saan guys, nandyan na naman siya Wag na anak, wag na, wala na tapos na. Wag mong ilalagay sa puno niya. Tingnan nyo guys yung nilagay niya Nilapit niya sa puno. Tama na. Huwag mo ilapit sa puno niya Tingnan nyo guys. Masusunog yung puno niya Huwag mo ilapit dyan. Layo lang. Tara na, wala na. Meron pa pala dito. Opo, namatay yan. Kinain ng kuwan. Uod. Tapos meron pa dito. Tara na. Yan Opo. Ito? Ito mapa? Ito? Opo. Kakabin ko nga. Hindi naman kanya. Taro. So guys, lagyan din natin yung sili ko kahit malapit nang mamatay. Bigyan din natin. Baka sakaling mabuhay. Ang lakas sila pumuno. Ito. Yung sayote natin. Mabilis lang lumaki ito. Tip natin ito. Bayang kwan mapapaya. Sayote ito na. Sayote yan. Hi ka na nga ron. Hi. Yung andun, yung sayote. Hello. Akin na yan. Bigyan natin yung sayote. Wala ang bakit? Opo. So yun guys, bigyan ko lang itong sayote natin.
Hi ka na nga. Hi! Nandito yung puno. So yan guys, maraming pang natira. Bali, konti lang yung nagamit namin ng abono. Tatali ko na lang ito. Tapos, iiwan ko na lang dito. Para sa, after 1 week. Mag-abono ulit ako siguro. Pwede kaya bago ako pumasok sa trabaho ko. Ay, wag mo. So yan guys, ano ko lang to, yung abono dito, iwan ko na lang dito. Ayan dito. Sabit ko na lang dito sa kulungan ng baboy kasi malapit lang naman dito. Ayan. Pajeng! Halika na, magkukas ka ng kamay. Hugas tayo ng kamay. Ayan na pala, oh. Kahit na. Sabi ko kasi wag ka na magkawak. Halika na dito na. Dito na. Dito. Mamaya pag kumain ka, magbukas ka na kayo na kasi abono yun. Hindi ka magbukas. Alay! Ay, sorry. Sorry. Yung isa. Bakit natanggal yan? Oh, yung isa akin na. Sino nagtanggal? Ikaw? Tara na. So yun nga guys, sobrang bilis. Natapos na kami kaagad. Bali dito sa bukid pala guys na nakatanim na kami. Ano. Tapos dito sa taas, natamnan na lahat yan guys. Daming ibon doon. Doon sa bandaron na lang doon. Tapos itong isang linya na to. Saan nga guys, bali tapos na akong nagabono. Nakita ko na rin yung awakan natin, yung baboy natin. Bisito ko nun eh. Bali hanggang dito na lang. Salamat sa panood sa video. Panood sa... Salamat sa panonood po. Bali. Paudis kita! Hanggang dito na lang po. Ingat, God bless. Bye bye.